Mandaluyong guys, may bike lane na. At ayan niya po pala ang ating kaibigan, ang na-bike chick natin nakaraan, nakatutubi, Pixie Bike, Jose Gamboa. Yan, intro muna tayo bago natin ipakita ang susunod nating ipa-vlog. Shoutout kay Rai. Alright. Kung hindi nyo pa napanood ang ating kwentuhan with Idol Jose Gamboa, nasa description po ang link. At kung bagong bisita lang kayo, huwag kalimutan mag-subscribe para updated kayo sa mga bagong luto ng Kuya Tolis nyo. Game, tapos na ang intro. Simulan na natin to. Walang pake sa kritiko. Let's go! Sa mga pabida ay mailap, hanapin ay mahirap, upo lang tangkain. Oops, guys, di pa pala tayo uwi. Mayroong malupit na bike si kapatid oh. Anong pangalan mo? Brylide po. Yan, ilan taon na si Brylide? 21. 21. Ay, magkaedara lang. Magkababata ba kayo, Jose? Hindi naman. Ilan taon ka na nagpipixie? Ano, pandemic fix girl lang po. Pandemic biker. Matuloy na, sumasama na ba sa ahon? Biyahe? Karera? Makarera na? Di ba? Ridings pala. Yan. First bike mo pa tong pixie? Opo. First bike. Last. First and the last. First and last. Anong ano to? Anong brand? Celt Alo. Uy! Meron pa palang Celt Alo ah. So muna i-score ang Celt Alo natin? Online lang. Second hand. Online. Magkano i-score mo dyan? Frame set o whole bike? Whole bike. Magkano mo nakuha? 10.5 ko siya nakuha tapos Teka lang, upgrade yun na itong lang. pandemic lang yan? Oo. Napakamura niyan ha. Aluminum na guys. At 10.5 lang no. Para ka nang bumuo ng ano ha. Magkano ba set ngayon? Parang 9.5 ata ngayon eh. Set 5 eh. Bakal pa yun. Ito guys, aluminum na. In-upgrade mo na lang. Ano pinalitan mo dyan? Halos marami rin eh. Halos marami no. Magkapabala. Ang Oo. stock ano. Palitan mo in-upgrade. At ito po, ipapelixan natin no. Ano nga palang height mo? 5.5. 5.5. Anong size ng frame? 50-52. Uy, napakaganda guys. Sakto lang. Medyo malaki. Kaya yung seat post hindi ganun kataas. Pero sa height na 5'5", dapat size 50 lang yan ha. Ang nangyari, 50-52. Yan. Bago mag-pandemic, maraming available na Celt Alo sa Celt Cyclery. Alam ko, ang frame yan parang 5'5 lang ata eh. Or 6K, frame set na. Yan. Ngayon po, wala, nagkaubusan. Ito yung budget meal na Alo frame na mabibili nyo sa Celt Cyclery. Sa height na 5'5", no? Opo. Dapat ang frame nyo size 50. Yan, size 50 ang top tube 48. Or kung center to center 50-50 para medyo mataas ang seat post, mahaba ang stem. Dahil 5'5 siya, size 52 frame, medyo mababa lang ano, hindi ganun kataas. At yung stem hindi ganun kahaba. Pero sagad po ang components. So unahin na natin ang headset niya guys. So Chris King oh. Napakamahal ang Chris King guys. Ang presyo ng Chris King na headset, ang SRP niyan 5,000 ata, parang ganun ano. Magkano mo na-score yan? 1K lang po. Sino nagbenta niya? Bentang adik yan ha. Ayun po. Sino dyan? Sino? Ayun. Si Jose. Ayun guys ha. Ano yun ha? Presyong pamigay na yun ano? Oo, kasi nasira kasi yung Chris King ko, bale. Nakaka-Chris King. Eto binila mo, nakaka-Chris King. Kumbaga yung top niya, pati yung dust cap, kinuha ko na lang para may ano pa rin. Okay. May natira pa rin. So nung binili mo tong bike na to, naka-Chris King? Hindi naman. Akala ko. Sa dati mo? Oo, sa dati. Okay, may spare ka. Akala ko naka-Chris King. Napakamura rin nabili mo na ito. Okay, balik tayo. Buy. Ano tong ibig sabihin ng buy? Anong stem yan? Sinelli ba yan? Sinelli po. Latest model ba ng Sinelli yan? Hindi naman po. Saka kumuha ng Sinelli components sa Tryon? Sa ano lang po, sa marketplace, Facebook. Hunting-hunting lang. Sa Tryon, ayaw mo? Wala pang budget gano'n pag ano eh, brand new. So, Hunting-hunting mura lang. mo nakuha yan, no? Oo. Yan. Sinelli ba ang ano nga yan? Sinelli ba yung kanyang stem, no? 10 degrees ata to, no? 100 ba yan o 90 mm? 100. 100 mm. Tapos, drop bar. Uy, Sinelli ba? Cockpit pala to guys ha, Sinelli oh. 40 or 38 mm? 40. 40. At naka-carbon lodi oh. Carbon look, ano nga to? Shopee lang po. Shopee lang. Tig magkakano ganitong 200 plus, 200. with ano na siya, with lock. Ay, ayos to. Ito yung mga bago ngayon ano, kasama na lock. Oo. Kasi hindi na kailangan ng kabitan ng tape no. Lock na lang. Anong pangalan? Anong si-search namin para umorder kami? Naalala mo pa? Eva? Spell. EVA. Eva lang. Oo, Eva lang. Tapos 200. Ayun, basta may kasama ng Lock. itong goma. Okay, ayun na, EVA, search nyo na sa Shopee no, or Lazada. 200 Eva lang. clip, Eva 200 clip, lang. yan. 200 plus. Ang maganda dito guys, bukod sa malambot to, napakasarap sa kamay, ito yung goma. Yan yung importante dyan. Ilang months na to, medyo pudpud na. Uy, na-same lang si kapatid ah. Saka nadali. Kadali sa ano, Pasig, pauwi na. Bakit? Na ano, nakaantuan lang sa ano, gutter. Kala ko na ano kayo, na lubog eh. At ang seat post niya guys, uy, pang BMX to ah, diamond back. Nasaan na si Nelly? Wala pa, nanganghunting pa. Wala. Waiting pa no, abang pa sa marketplace. Abang lang. Yan.
Saddle mo, anong saddle? Power play ba to? Power saddle. Steel. Yan. Alam ko nabibili to sa BP Cycling guys. Yung tagto 550. Saan mo na-score to? Ito yung kasama Sa sa ano bike. po, sa pamana lang po ng tropa. Tama na. Shoutout ko yung nagbigay niyan. Shoutout ka sa kay Miko de la Cruz. Sino palang suot mong clothing? Napakaganda nito. Sa ano po, Manda Underground. Ano, shoutout natin Manda Kung Underground. trip nyo, search nyo lang Manda Underground, 650 lang. Sa Shopee ba yun o sa Facebook? Facebook, Facebook, yan. At itong sa tropa rin ba to? Pixie sa Boy? ukay lang. Ukay, Pixie Boy. malupit na nakahanting ng Pixie Boy na ano ba tawag sa ganyan? Cycling cup pa yan? Cup lang siya sa Cup tingin lang. ko kasi Okay. makapal. At go for gold. Ayan. Shoutout kay Manoy. Kay Manoy, no? Ayan, Manoy po. Galing kay Manoy, no? Pamana. Nasaan na ba si Manoy? Dati guys, pag pupunta tayo dito, lagi tambay dito. Ngayon, racer na, no? Lagi nakasama ng go for gold, nagpapalakas. Tumatambay pa rin ba rito pag nasa Manda? Oo. Yan. Ngayon guys, ang balita namin, nasa Batangas ba? Pinapatag ang basta doon, nasa biyahe sila. nasa biyahe. Self-Eva crankset niya guys. Uy, Under Classic to. Under Classic 48. Tapos yan enemy guys. Bibili sa BMX Cycle Center. Magkano score mo sa enemy? Upgraded daw, dati kasama sa whole bike. Nakuha ko lang siya sa tropa, 500 lang siya. Ayan guys, gusto ng local brand. Ayan enemy, mabibili nyo sa BMX Cycle Center. Section lang po sa Facebook page. At Sakit, ito rin guys, local. Sakit. Shoutout kay Nognog. Ang pangalan niya, Nognog DJK. Yan, Sakit. Matagal na po to sa sa industriya ng bisikleta. Sakit at saka enemy. Tapos Anvil 165 arm length, 144 BCD. Stock rin to, no? Hindi, skis. Bakit skis na siya? Nasa na stock ng wala na po, napalitan na. Ikaw nagpalit o sa bike mo na yan? Ako na lang po nagpalit. Ayaw mo ng Under Classic? Hindi mo trip, mas maganda pa skis. Alright. Ano to? 48, 49? 48. 48. Tapos ano tong kabila mo? Fix pala hubs mo, no? Ano tong hubs? Anong wheelset mo pala? Naka-rin po really po. For really? 458. 458 na model. Sa mga score, ay kasama sa bike. Na-score ko lang din po sa online. Sa online. Ay, ibig sabihin hindi na kasama sa whole bike. Upgraded na. Fix na pala to guys, Ano tong isa mong cab? 14? 14 po. Tapos ang kabila? 16. 15. Pang-ahon saka pang-patag, ano? Yun, napakaganda. Tapos, ang gulong niya guys, gamol. Anong gamol yan? Kenda? Kenda. Yan, Kenda, no? Available yan sa sale. Saan mo nabili yan? Dito. Sa online lang din. Puro online, no? Kasi andun na lahat, no? Kasi madali makuha, meet up lang. Hindi ka na pupunta sa mga physical store, no? Makikipagsiksikan, baka mamaya may COVID pa yung makasabay mo. Online store, safe na, no? Abutan lang. Yan. At, eto pa guys, yung tubigan, ang cute, puta, ay patanggal. Ang tigas guys, Password. Anong bote to? Submit. Uy, submit! Ito ba yung pagkano? Pipisit. Uy, safe Paano yan? Paano ba yan? Guys, ayaw hindi tumatabo. Kailangan pihitin nyo. Uy, no? Kita nyo mo. Ang husay ito, Magkano ang ganitong submit na bote? 150 lang kasama na yung shipping. Sa Shopee rin yan, sa Facebook, sa Shopee. Marketplace. Shopee. Submit, napakamura guys. Napakaganda, Pwede pang bike, pwede pang run, no? Pwede rin sa bahay, habang naglalaro kayo ng computer games, no? Para tatamad din kayo magbaso, ganyan lang. Tamang kunyari nasa rides kayo. At ang battle cage niya, Decathlon. Pasig ba to, Masinag? Pasig. Magkano ganito sa battle cage ng Decathlon? 220? 200 plus. 200, no? Itong strap. 220 to 40. Decathlon din yan. Ayan guys, kung yung premyo ay walang butas, Decathlon ang sagot sa inyo, no? Punta lang kayo Pasig, Masinag, or Alaba. Universal adapter. Yan. Check nyo lang. Para sa lahat yan, Yan, battle case adapter, saka itong adapter niya yan. Sa Decathlon po yan. Balikan natin, sikip nga lang. Okay na, no? Na-flex na natin lahat. So ayun yan, mabilisan lang. Dito na po natatapos ang ating palabas. Madilim na, Uuwi pa tayo ng Cavite. Maraming salamat. Anong pangalan mo? Brian Live po. Bye tayo soon, pagbalik ko dito. Salamat. Punta tayo ng patagin natin yung Shera. Tama kayo nun, Shera. Doon naman tayo Shera loop. Okay guys, bye bye.
Oh, wait lang guys may dumating po kaya di pa tayo nakauwi in Press for Batangas. Yo, what's up? Manoy! Shout out sa inyo guys. Guys, galing simula umaga, kakauwi lang gabi ang ruta natin. Pabatangas kami tapos Bunggo kasi walang daan doon sa Ayan yan ha, sabihin mo, Batangas, flex mo yan sa mga siklista na gustong dumaan doon, no? Saan yung mga bawal ngayon? Sa mga padaan ng Santo Tomas, yung may arko doon, bawal po Bawal doon. pa. Kasi yung iba nang uhuli, yung iba pinapabalik kaya sayang na po doon. Ako sa inyo, maghanap kayo ng daan pa Nubali, yun, madaming daan. Doon kami dumaan. Kaso nga lang, pusang allowance yung mga lubak-lubak. Ayun lang talaga. Kailangan Hindi gagamitin mo maiwasan yung yun. Matthew Van de Poor skill, no? Oo, Medyo, kasi ano? So, ayan, hapon na tayo nakauwi guys. Ganda. Yan. Kamusta naman? Batak, no? Hindi, pagod. Kailan ang next race mo? Abangan namin yan? Wednesday, Golden, no? Panoodin natin ito guys, Golden, no? Nanonood kayo syempre, dapat ha. Alright. At ayun po, dito na po natatapos ang ating palabas. Papawin na natin to. Mag-ano pa, oh. Yo, magbibis pa ako Ganyan, guys. para diretso mamaya may gagawin tayo activity. Ingat ka, ingat. Safe. Napakalayo mo pa. Guys, kung nagustuhan nyo po ang ating palabas at kung gusto nyo pang makapanood ng mga ganitong quality content, don't forget to subscribe. Alright.